Dili, di pilaran. Wala pilaran. Karene po. Alo po. Wala na po ang tine. Ate po na. Ito ka ba? Bola po.
pesos. 30 pesos na. 30? Ano kaya? Ako sumay. Adedan. Pwede pa mga ganito. May 10 pesos. 10 pesos. 5 pesos. Hello? Yakang? Dos medyo. 2.5. Oh, wow.
Ano yan? Vlogger. Sino yan? Hindi po kaming ulam. Wala pang ulam. Pasok ka, kumain